Sa loob ng 3 araw na natiling tahimik si Jacob, maliban kay Mildred who never seemed to left his side, walang ibang kinakausap sa Jacob. Camila tried to talk to him to offer comfort, but Jacob was suddenly polite, cold and distant. Para silang hindi magkakilala, at sinikap niyang maunawa ang sanhiyo ng pamimighati nito. "Ana, nasa na Sir Jacob mo?" tanong niya sa katulong. Magpapaalam siyang uuwi na muna at sa libing na lang kinabukasan babalik. Ang mga magulang niya nang umuwi matapos ng 2 sunod na gabing vigil. "Nakita ka po pumasok sa gulang guest room kanina, Ma'am Camila. Baka po nagpapahinga si Sir." Lumakad siya patungo sa silid na sinasabi ng katulong. She would check on him. Kinatuwa niya kung nagpapahinga ito. Walang tinulog si Jacob sa nakalipas na 3 araw. He took charge of everything. Bahagyang bukas ang pinto, tutulak na lamang niya nang maulinigan ang tinig ni Mildred. "Bakit kailangan magiganti, Jacob? Matagal na nangyari yun. Bakit di na lang kalimutan? Talk to her once and for all. Offer her anything at pagkatapos ng lahat na ito, bumalik na tayo sa Amerika. Bukas mismo pagkatapos ng libing ng papa mo." "I am worried about her, Mildred. I'm sure she wants more than just what I intend to offer." Wika nito, his voice weary and tired. Napahakbang pabalik si Camila. Hindi niya matiyak kung paano siya nakalayo sa pasilong iyon, gayong nanginginig ang mga tuhod niya. Paghihiganti? Naghihiganti ba si Jacob sa kanya dahil sa nangyari noon? Lahat ba na nangyari sa kanya ni Jacob noong nakarang araw ay paghihiganti lang? "Tell me when you're ready, Mr. Alzaim." "I'm ready, Miss De La Cruz. I've been ready for a long time." Sinubaybayan ni Jacob ang karir niya. Ginawa ng paraan upang ang magazine nila ang makakuha ng interview at siya ang reporter. Lahat ng yun plano ni Jacob ang magkalapit silang muli at makapaghiganti. "No amount of gentleness can ease the pain of a broken-hearted man, Camila. Sinaktan mo ko." Tinakip niyang kamay sa bibig upang hindi mapahigpi ng malakas. Nanlalabo ang mga mata niya sa mga luhang pinipilit niya na huwag bumagsak. Tuloy-tuloy siya sa malaking pinto. Kailangan niya makalis sa bahay na iyon bago pa niya mabigyan ng kahihiyan ng sarili sa harap ng maraming taong nakikipaglamay. Halos takbuhin niya ang pintuan. Hindi alintana kung may ilang bisita na nakatingin sa kanya. Nasa gitna siya ng kabahayan nang mula sa malaking pinto, pumasok ang isang babae, si Mariana, ang ina ni Jacob. "Tamang-tama pa lang okasyong ito, Olivia." Malakas itong sabi sa nagpangyari upang lahat ng mga matay matuon dito. "Narito ang maraming taong napaniwala mo sa mga kasinungalingan mo sa nakalipas na 13 taon. Hindi gustong intindihan ni Camilang babae. She wanted to get out of the house as fast as she could. Subalit nakuha nito mo atensyon ng mga naroroong bisita. Ang iilang taong nasa balkonahe nakatayo na sa likod nito at umarang nasa pinto. "Makinig kayong lahat." Muling sigaw ng babae. Si Olivia nilapitan ito. "Utang na loob, Mariana. Igalang mo man ang okasyong ito. Ano bang kailangan mo? Mag-usap tayo." Ibinaksin ni Mariana ang kamay ni Olivia at tumalakak. Sa tingin ni Camila lasing ito. "Hindi totoo ang bintang nilang nahuli ako ni Frank na kasama ibang lalaki sa guest room ng bahay na to. Makinig kayo. Hindi totoo. Kabalik na rin yun sa totoong nangyari." "Mariana, please. Danasin mo ang kahiyang dinanas namin ng mga magulang ko, Olivia. Nang lisanin namin ang bayan ito dahil biniyaran mo ko upang akuin ang kasalanan mo." Nagsimulang magbulong-bulungan ng mga naroroong bisita. Si Camila na humakakpang na unti-unti pang lumabas ay hindi maiwasang makuha ang atensyon. Lumakad si Mariana sa gitna ng mga taong naroroon. Mula sa hallway nakita ni Camila na nagmamadaling lumabas si Jacob. Pinapapasok sa loob ng maong ang polo shirt. Kasunod nito si Mildred na walang makeup at basa pang buhok. Anong ginagawa ng dalawa sa guest room bago pa niya inabutan nag-uusap ang mga ito? Hindi niya napigil ang paglabas ng malakas na hikbi. Subalit wala sa kanya atensyon ng mga naroroon kundi na kay Mariana. "Mama!" Halos takboy ni Jacob ang kinatatayuan ni Mariana. Hinawakan ito sa mga braso at ginigiya palayo sa malaking sala. Subalit marahas na binaksin ni Mariana ang mga braso nito. "Huwag mo akong tawaging mama. Alam natin parehong hindi kita anak, Jacob." Singhap ng pagkamanghaan ng ibabaw sa buong kabahayan. Camila was shocked too. Ang atensyon nakatuon na rin kay Mariana. Sa kabila ng lahat, tumaasa siyang mapapatahimik ni Jacob ang ina. "At gusto ko malaman yung lahat na binayaran ako ni Olivia upang akuin ang kasalanang binibintang nila ni Frank sa akin. Kabaliktaran yun ang totoong nangyayari." Muling tinangkang hawakan ni Jacob ang ina, subalit mabilis itong umatras. "Hindi ako nahuli ni Frank na kasama ng haldinero ng mga Aquino sa guest room, kundi ang babaeng yan." Puot itong tinuturo si Olivia na nanlulumong napaupo sa naroroong silya. Kung hindi natitiyak ni Camilang malakas ito sa kabila ng edad, maaring mga hulugan ng buhay nito ang iskandalong ito. Si Mariana nilingon si Jacob, who was stone still, at sa nanguuyam na tinig ay, "At ikaw, Jacob, anong malay ko kung anak ka ni Olivia sa ibang lalaki, na baka pinagtakpan ni Frank ang kapatid niya at inako kang anak?" Halos madurog ang puso ni Camila sa nakikitang anyo ni Jacob.
Tila tumanda ito ng maraming taon. Sa kabila ng lahat gusto niyang takbuhin ito. She wanted to take him in her arms, shelter him from pain, give her love. Tanging matinding pagpipigil sa sarili ang nangyari upang ipako ni Camila ang sarili sa kinatatayan at huwag itong yakapin. How could Jacob take another scandal at sa mismong burol pa ng ama? Hindi mapigil ni Camila ang pagkawala ng isang buntong hininga at pabagsak ng mga luha. Patakbo niyang tinungo ang pintuan palabas at palayo sa lugar na iyon. Pumapasok sa siwang na Venetian blinds ang sikat ng araw na magmulat siya ng mga mata. Naririnig niya ang hampas ng alon sa dagat at sa di kalayuan. Muli niyang ipinikit ang mga mata. Gusto na lang niyang matulog muli at sana'y wag nang magising. Bakit sumisikat pa rin ang araw? Bakit patuloy sa paghampas sa mga alon sa dalampasigan? Why should things be the same and she was not? Could her heart take another blow this time? Nagsimula siya uling humikbi. Hindi niya alam kung saan galing ang mga luha niya. Ang buong akala niya naubusan niya iyon kagabing umuwi siya. Napatitig siya sa pinto na silid niya nang marinig ang maharahang katok at pagtawag ni Lacey. Mabilis niyang ibinoon ang mukha sa unan. Camila. Pinapasok ni Lacey ang sarili. Iha, it's almost 2 o'clock. Hindi ka pa nanananghalian. Bahagya siyang umungon at tagkunwang noon lang nagising. Wake up, lazy bone. Dito nag-overseas si Louie kaninang umaga nang malamang wala ka sa Maynila. Bukas daw ng hapon ang baba na eroplano niya. Siyempre nagpapasalubong sa'yo. Naupo sa gilid ng kama si Lacey at banayad siyang tinapik. Hey, are you awake? I heard you, Mom. Wika niya, yakap ang unan. Hoping na hindi namamaga ang mga mata niya. May trangkaso nga pa ng daddy mo kaya hindi kami nakapaglibing kaninang umaga. Patuloy pa nito. Masama ng katawan ng ama mo kahapon pa. Gigisingin nga sana kita para ikaw na lang sumama sa libing pero tulog na tulog ka kanina. 3 araw ka na namang puyat. How's dad? She asked. Hindi nagmumulat ng mga mata. Umaasang lalabas ang ina ko mananatili siyang nakapikit. Ipinatawag ko si Mr. Dominguez. Bumaba na ang lagnat. Dahil sa skandalong ginawa ng mama ni Jacob kagabi kaya nagpatanghali ka ng gising, Camila? Sinadya mo bang wag makapaglibing? Bigla siya nagmulat ng mga mata. How do you know about that? Nauna kayong umalis. Huminga ng malalim si Lacey. Tumawag kasi kaninang ninang Linda mo. Kinuwentong dumating raw doon si Mariana at nag-iskandalo. Umiling ito. Hindi ko kayang isipin kung paano tinanggap lahat ni Jacob ang kanyang ito. Sa ikalawang pagkakataon. Alam ba to ni Daddy, Mommy? Tumango si Lacey. But of course, the scandal has not changed our relationship with Aquinos, Iha. Hindi mo winawalang kaibigan dahil sa mga sirkumstansyang hindi maiwasan. Pero ikaw, paano mo tinanggap ang pangyayari kagabi? You were still there when it happened, weren't you? Idinigit niya mukha sa unan. Tulad ng sinabi mo, it hasn't changed our relationship with Aquinos. She sighed sadly. Those precious and few moments she had spent with Jacob would be kept secret in her heart forever. When Dad's better, dalawin mo sa Tia Olivia, Mom. She needed a friend right now. Yun ang plano kong gawin, Iha. Siya, bumangon ka na dyan at ipaghahanda ko ng pagkain mo. Bumangon siya at pinuksan ang top drawer ng night table. Mula roon, kinuha ang velvet box. Sandaling tinitigan bagay niabot sa ina. Pagpunta mo sa mga akin na mamaya, Mommy, please give this to Jacob, she said brokenly. Bumalik sa pagkakadapa sa ulo niya. Nagsalubong ang mga kina ni Lacey. Binuksan ang velvet box. Itong regalo sa'yo ni Jacob ng demo mo, hindi ba? Noon ko ba dapat isinauli yan, Mommy? I just never had a chance. Ngayon lang. Tinitigan ni Lacey ang anak. Hindi na kailarito ang pagbabasag ng tinig niya at ang pamamugto ng mga mata. Maraming tanong ang gusto nitong isatinig subalit minabuting sarili niya lamang. Tahimik itong lumabas ng silid. Muling pinakawalan ni Camila ang mga luha. This is terrific. Bulalas ni Louie habang iniisa-isa mga kuha niya kay Jacob sa beach. Wala akong itulak kabigin. Wow, you're really good. Look at his eyes. Wow, he looked like a man so much in love. Kanina ba nakatitig si Jacob dito? Nilingon siya ni Louie. Nanunokso ang mga mata. Sabi ng staff, hugis po sa mga mata ni Jacob kapag nakatitig sa'yo. You are imagining things, Louie, she said casually. Pagkaway tumayo, nilak ang drawer at dinampot ang bag. Nasa typesetting na interview ko sa kanya. Nabasa mo ba? Flawless. You're wonderful, chika. I only prepared the questions. Her secretary supplied the answer. Sagot niya, trying to hide the pain in her voice. Uuwi na muna ako. Sumusumpong na naman ang migraine ko. Mabuti pa nga. Sang-ayon ni Louie. Nangingitim yung ilalim ng mga mata mo. Hindi mo kailangan mag-report bukas. Magpahinga ka. Nasa labas na siya ng pinto. Sa huling sinabi ni Louie. Tuloy-tuloy siya sa elevator. Nasa reception ng condominium building si Dave nang dumating din si Camila. Agad na sinalubong siya nito. Hi! He was smiling at her. Hello, Dave. Alanganing bati niya.
Hindi niya inakalang muli pa ito makikipagkita sa kanya matapos ang pangyayaring datnan sila nito ni Jacob sa unit niya. I called your office. Wika nito habang sinasabayan siya sa pagpasok sa elevator. Pauwi ka ng araw dito kaya dito na ako nagtuloy. I want us to talk, Camila. Of course. Forgive me, Camila. Simula nito't binaba sa mesa ang kapeng binibigay niya. Masama lang ang loob ko. Nasaktan ako sa nakita ko rito pero nakanda akong kalimutan ng lahat. Kinulong nito sa mga palad ang kamay niya. Dave? No, don't say anything yet. He stopped her. Nakita ko si Joram Al-Zaim. He was very attractive hunk. At kahit sinong babae maaakit sa kanya. Not to mention his being a celebrity and part Filipino for that matter. Malaking plus iyon upang maakit ka sa kanya, Camila. But you don't really love him. And he doesn't love you. But I love him. I have always loved him. Gusto niyang isigaw iyon. What happened, if ever there was a fleet ang interlude. Let's start again, please. Nakanda akong kalimutan ng lahat. I love you, Camila, and I want to marry you. She could not say a word. Tinitigan niya si Dave. Hindi ba't high school pa lang siya naghahanap pa siya ng lalaki walang maipipintas sa mga kaibigan at makakilala niya? Dave was picture perfect. Boyishly handsome, gentle, bank executive. Higit sa lahat galing to sa mabuting pamilya. She would be so proud of him. Ano pa bang hahanapin niya? I don't love him. Si Jacob? A two-timer bastard. He had no scruples. Pinaglalaroan lang siya. Nakabuntot lagi ang eskandalo sa pamilya nito. But I love him. I love him. Hindi niya mapigil ang muling pagguhit ng sakit sa dibdib niya. Ilang linggo na magmula nang umalis siya ng San Ignacio, subalit walang sandaling hindi si Jacob ang laman ng isipan niya. Walang gabing hindi niya nakakatulugan ng pag-iyak at pinagpapasalamat pa marahil ni Jacob na siya na nga ang kusang lumayo. Pinukaw na mahinang katok ang pag-iisip niya. Are you expecting someone? Tanong ni Dave. Wala sa loob na umiling siya. Tumayo si Dave at lumakad patungo sa pinto at binuksan iyon. Bahagya lamang ito nagulat na makilalang nasa labas. Oh, hello, Mr. Al-Zaim. Bati ni Dave. Nilingon si Camilang napatayo. It's Joram, darling. Shall I invite him in? Si Camila hindi makapagsalita. Jacob's eyes on her, dark with anger and contempt. Pagkaway walang salitang tumalikod ito. Jacob? Usal niya sa hangin. At hindi niya napigilan ang pagpapakawala ng mga hikbi. Si Dave kulot ang naong napatitig sa kanya. Did I miss something here, Camila? Hilam sa luhang tumingin dito si Camila. I'm sorry, Dave. I wish I could tell my heart to love you instead of Jacob. That's ridiculous. Hindi ba kapaniwalang wika nito? It was just a slight flirtation, Camila. That was all it meant to be. You could have not given your heart to a guy you only met a few days ago. You're wrong, Dave. I've met Jacob a lifetime ago. Nanatili ko siyang mahal sa nakalipas na mga taon. Wika niya sa tinig na nagpapaunawa. Dave opened his mouth to say something but the words did not come out. 3 araw matapos ang pangyayaring iyon, bisita ni Camila si Olivia. Nakapantalong maong ito at nakabota ng itim. Kamusta po kayo? Sino po nag-drive sa inyo patungo rito? Tanong niya. Sa sulok ng dibdib umaasang kasama nito si Jacob. I hired a driver, Camila. Sagot ni Olivia. Kaya ako narito dahil sa maraming bagay. Napabuntong hininga ito. I don't even know where to start. About what? You and Jacob. Nagyuko siya ng ulo. Sa nakalipas na mga taon, wala ako nabalitang nagkaroon ka ng seryosong ugnayan sa ibang lalaki. Lihim kong kinatuwa iyon. Dahil alam kong sa loob ng mga panahong iyon ay wala ring sinserong babae si Jacob. Please, huwag niyo ipagkakamaling meron kaming... You are not a promiscuous woman, Camila. Putol ito sa sasabihin niya. You don't jump to bed with a man you met after 7 long years unless you love him. Narito si Jacob na umagang tumawag ako pang ipaalam ang nangyari kay Frank. What would you want me to think of that? Hamon ito. She sighed and said softly, So I love him, so much that it hurts. But what does it matter now? A lot, because he loves you too. Wika pa nito. Pleasure in her voice. Naakmang kakontra si Camila ay agad na dinugtong. Hindi niya tuwirang inamin sa akin yun but I don't think words are necessary. Higit pa sa salita mang nakikita ko kay Jacob. Ilang sandaling katahimikan na namagitan bago muling nagsalita si Olivia. Nakaapekto ba sa damdamin mo kay Jacob ang iskandalo na likha ni Mariana ng gabing iyon, Camila? Walang kinalaman na iskandalo sa ginawa kong pag-alis, Tia Olivia. Mariing tanggi niya. Higit kong inindang kahiyang sasapitin Jacob sa gabing iyon. I would have come to him kung hindi sa narinig kong sinabi niya. Kay Mildred bago dumating si Mariana. Sinabi niya kay Mildred. Sandaling kumunot ang noon ni Olivia. Kung ano man ang narinig mo, bakit di mo nilinaw kay Jacob? Pain crossed her eyes. Hindi ko magagawa iyon. Hindi ko alam kung ano talaga relasyon naming dalawa. While Mildred was there too. Kung nagsiselos ka kay Mildred, kalimutan mong bagay na yan, Iha.
Tinitiyak ko sa iyong walang kaugnayan sa Jacob sa sekretarya niya. Naroon ang katiyakan sa tono ni Olivia na nagpaangat ng paningin ni Camila rito. And if you really love him, then do something. Huwag mong hayaang magkalayo kayong muli. Inakala ni Jacob na kaya ka umalis na gabing iyon ay dahil hindi mo matanggap ang narinig mo mula kay Mariana. Nasaktan siya ng labis dahil doon. Ganun pa man, pinuntahan ka niya rito na nakarang araw. I don't know what happened but he said it was over. Hindi niya alam na lumuwas ako. He'd be worried kung hindi niya ako makikita ngayong gabi, pero nagbilin ako sa katulong ko sakali magtanong sa Jacob. Inabot nito ang bag at mula roon, kinuha nito ang velvet box, nilagay sa gitna ng center table. I never gave him that. Napatitig sa velvet box si Camila at pagkatapos ay kay Olivia. Once, long ago, Jacob told me that he gave the gemstone to his wife. She was speechless. Namumuo ang mga luha sa mata. Mahabang oras ang biniyahe ko patungo rito. Kaswal na wika nito at tumayo. Humakbang patungo sa adjacent kitchen. Pakainin mo ko at pagpahingahin. Then we'll drive back to San Ignacio tonight para naroon tayo ng madaling araw. Aalis si Jacob bukas sa umaga and would go straight to the airport. Sa gabi ang flight niya patungo Morocco. Hindi natin siya aabutan. Nagpapanik niyang sabi. The old woman smiled. Kung ako masusunod, hayaan ko makali si Jacob. You have your own visa ready anyway. Then we'll follow him to his villa in Morocco. That would be very romantic, don't you think so? Nagsimula na nga sumikat ang araw na makarating sila sa Coral Sea. Pagod na bumaba na sasakyan si Olivia at lumakad patungo sa bahay. Si Camila ay kinakabahan nakatayo sa pinto ng sasakyan. Don't just stand there. Wika ni Olivia ang nilingon siya. Natitiyak kong gising na si Jacob. He will be surprised. Ang dalagitang katalong ang sumalubong sa kanila. Magandang umaga po. Bati nito sa dalawa. Nasaan na Sir Jacob mo, Ann? Gising na ba? Kanina pa po, ma'am, pero wala ho siya. Hindi ko alam kung saan nagpunta eh. Iwinasiwas ni Olivia ang kamay. That's okay. Darating din yun mamaya. Sabihin mo kay Senya ipaghanda kami ng almusal. Agad naman tumalima ang dalagita. Si Camille na natiling nakatayo sa gitna ng kabahayan. Ang mga mata niya ay nakatuon sa dalawang gagahe na nasa puno ng hagdan. Pagkaway nag-angat na mukha na sa sulok ng mga mata niya, maparang may tao sa balustre sa itaas. Naroon si Mildred at nakatunghay sa kanya. Poised, beautiful, cold as stone. So, you're here. Wika nito sa malamig na tinig. Ayokong isiping aalis ako mag-isa. Isang buntong hininga ang pinakawalan nito. At sandaling nasilip ni Camille ang lungkot sa mga mata ni Mildred. I wish Jacob would come to his senses at pagsayahin ang writing career niya. Where's Jacob? Naghibit ito na malikat at unti-unting bumaba. Hindi niya sinabi, but I saw him took the jeep a few minutes ago. Mabilis lumabas ng kabayan si Camila. Halos takbo niya pabalik ang sasakyan. Isang payak ng ngiting lumabas sa labi ni Olivia habang sinusundan ng papalayong sasakyan. Nakakailang babataas na ang palakol sa puno ng mulave na makarating sa itas ng talampas si Camila. Humihingal na napahawak siya sa isa pang punong naroon. Don't you dare cut the tree off. She was catching her breath. Napalingong bigla si Jacob. Tulad niya naghahabol din ito ng paghinga. Puro ng pawis sa mukha nito. Ang puting polo shirt basa na rin ng pawis. Ang pinuputol nito ay ang mismong pinakapuno ng mulave na malapit na sa lupa. That tree is not yours anymore, she said. Bumaba taas ang dibdib. Pinutol mo na yan nung umalis ka. Narito akong lagit naghihintay na umulan. Naghihintay na muling sumibol ang mga sanga. Inukit kong muli ang lumalabong mga pangalan. She cried. Jacob was speechless for a few seconds. Sa pangumagang sikat ng araw, Camila could be just a mirage. So pretty with her hair blown from her face. On her lovely neck was the omega choker. Ang ruby, mapulang-mapula sa sikat ng araw. Hope and happiness rose his chest. I love you, Camila. Camila caught her breath, but raised her chin and said defiantly, Well, thanks a lot. I've been wanting to hear that since you took me to bed. And then added softly, I love you too. I have always loved you. Jacob's eyes sparkled for a while, then he took a deep breath. Mariana was right. Hindi ko ama si Frank Aquino. I'm a bastard. Who cares? Sinabi ba sa'yo ni Tia Olivia na siya ang ina ko? No, but I could guess. When did you learn that she's your mother? After the scandal that I made Mariana left Coral Sea Mansion. Pinagtapat ni Tia Olivia sa akin, but I could not claim her as my mother as much as we both wanted it. Ayoko magkaroon ng dungis ang pagkatao niya sa bayang ito. Tumango si Camila. At least Jacob was deprived of her mother's love during his formative years. Kahit na nga ba hindi nito may pagsisigawan sa buong mundo iyon. Inihagis sa Jacob ang palakol sa lupa, tumingin sa karagatan. She was 30-something, a professor in one of the universities in Manila when she met my father, an Arabian. That explains why you look like a Turk. Wala sa loob niyang bulalas. Tumaas sa mga kilay ni Jacob. A Turk?
He was suddenly amused. Umiling at nagpatuloy. My father was a student exchange. He was 7 years her junior, but did not stop her from falling in love. Tulad ng inaasahan, the relationship was doomed from the start. Tinago nilang relasyon nila na natitiyak ang Tia Olivia, mawawalan siya ng trabaho sa sandaling malaman ang universidad ang tukos sa kanila. At kahit sa mga magulang ni Tia Olivia, tinago niya yon. Hindi papayag ang ita niya na magkaroon siya ng relasyon sa isang tulad ng ama ko. Not because my father was an Arab, kung hindi gusto ng kanyang ama na magkaroon siya ng relasyon sa kahit na kaninong lalaki. Bangat hindi niya napagtapos sa pag-aaral ang bunso niyang kapatid, ang pa si Frank. I couldn't blame my grandfather. Ayon kay Tita Orkis, iginapang namang itong pag-aaral niya. Even my father's parents in the Middle East were against the relationship. Maliban sa Tia Olivia, may 2 asawa si Joram Al-Zaim sa kanilang bansa. Yun ang kultura nila. He did not lie to her about that. Ang mga unang asawa niya, pinili ng ama niya para sa kanya. Still, she fell in love with him unconditionally, and he loved her too. My mother was very sure of that. Of course, she said softly. Hindi matiyak ni Camila kung anong isasang-ayon niya. That Olivia had loved him or he had loved her. Nagpatuloy si Jacob. Sa mismong kinatatay ng Coral Sea Mansion nakatayo ang dating kubo ng mga magulang ni Tia Olivia. Joram Al-Zaim was a rich man's son. His father was sheik. Bumili siya ng lupang ito kasama ng lupaing nakapaligid. Hindi na nagsaka ang lolo ko mula noon. Nakapagpakuprat nagbayad ng mga tauhan at nakapagpatuloy sa kolehiyo si Frank Aquino. Ganun pa man, hindi matanggap ng lolo ang ama ko. He never allowed Joram Al-Zaim to set foot in his property that he brought for my grandparents. Matabang na tawang pinakawalan ni Jacob. Anong tawag mo sa lolo ko, Camila? I'm not here to sit judgment against anyone. Tumango-tango si Jacob. Nagpatuloy at sinagot ang tanong na nasa mga mata niya mula pa kanina. Joram Al-Zaim's mother was terribly ill. He had to go home but promised to marry my mother on his return. After her mother's burial he came but he never made it. He got killed when terrorists hijacked the plane he was on. The plane was rerouted to Colombia. Very ironic because the terrorists were his countrymen. He played hero and heroes die, don't they? He said bitterly. Hindi maiwasan makadama ng lungkot ni Camila sa kahinatan ng pag-ibig ni Mrs. Aquino. Dinaman niya ang bato sa leeg niya. Your father gave this to your mother. Yes, the day he promised to come back to marry her, he said simply. Muli na natili ang katahimikan. Tanging hampas ng mga alon sa dalampasigan na maririnig at ang ihip ng paumagang hangin. For a long while, ginusto ni Tia Olivia na mag-ayos ako sa paraan kung paano mag-ayos sa Joram Al-Zaim. She said I looked like him. He smiled dryly. Everybody hated it. You hated it. Walang akusasyon sa tinig ito. He was simply stating facts, nagpapaliwanag. Subalit di maiwasan ni Camila na makadama ng guilt. Nagyuko siya ng ulo. Hindi mo ba itatanong kung ano talaga nangyari ng gabing paalisin ni Tia Olivia si Mariana? Nag-angat siya ng paningin. Does it matter? I love you. And you said you love me too, she said shyly. Yun lang ang mahalaga. He smiled. His eyes shone with love. But I want to come clear, sweetheart. He filled his lungs with air at nagpatuloy. Totoong sinabi ni Mariana na hindi siyang nahuli nakatalik ng hardinero. Please, there are things that best kept up told. But it wasn't my mother either. Patuloy ni Jacob na tila hindi siya nagsalita. What do you mean? It was Frank. What? Naguluhan siya. Unbelieving eyes gazed at Jacob. Malungkot itong tumango. Nagkataong naunang panapasukan ni Tia Olivia si Frank at ang hardinero. Sa kahiyan ni Frank sa kapatid, nagmadaling pumasok ito sa banyo at nagbihis. Bihis na ito nang pumasok si Mariana. Kaya ang Tia Olivia at ang hardinero ay nahantad sa isang hindi magandang sitwasyon. Ang pagsasama ni Frank at Mariana hindi naging maganda kailanman dahil pinakasalan lamang ni Frank ang asawa upang itago ang tunay na pagkatao. Binayaran ni Olivia ang hardinero at si Mariana upang lumayo. Wala na kaming narinig sa hardinero mula noon. But Mariana got gritty. Sa loob ng maraming panahon, patuloy na nagbibigay ng salapi si Tia Olivia upang pagtakpan ng kayang maaaring mangyari kay Frank o sa kanya. And lately nang malaman ni Mariana na dumating ako sa Pilipinas, she had been demanding an astronomical amount. She had been gambling and was hooked on drugs. Siya ang pinag-uusapan ninyo ni Mildred sa guest room bago siya dumating ng gabing iyon. Nagsalubong ang mga kilala ni Jacob. I'll explain about that later, she said, smiling guiltily. Go on. Frank did not die of a heart attack, Camila. He committed suicide. But why? Panggigilalas niyang tanong. He had HIV virus. That was why he decided to come home 7 years ago. Nang una siyang mahulog sa hagdan, sinadya niya yon. Ang pagnanais niyang katilin ng sariling buhay, dinagdagan pa ng panggugulo ni Mariana. Oh God! So you see? I'm still the old Jacob you can never be proud of. Except for my money and a grandfather who had learned to recognize me,
I am nothing. Pain and bitterness laced his voice. But I loved you. Love you still. There were women. They come and go. Pero natili kitang mahal sa nakalipas na mga taon. When I woke that morning and found you gone by my side, I got so scared. I thought you've left. Akala ko mawawala ka na namang muli. At nang gabing dumating si Mariana, nakita kitang tumakbong palabas. I thought I died too. Still gusto kong marinig sa'yo ang totoo, kaya pinuntahan kita sa unit mo and... Oh, stop it please. Her heart melted. It ached for him. She ran to him. Jacob met her halfway at kinulong siya sa mga bisig nito. I love you, Jacob, so much. No family scandal. No, nothing can stop me from loving you through the rest of my life. Sweetheart? Usal nito and claimed her lips in a hunger kiss. Makalipas sa ilang sandali kumawala si Camila. Tumingala rito. And don't ever think of leaving me again. In your father's culture, if I'm not mistaken, I am your wife, legally. Isang halaka kang pinakuha ni Jacob na nag-echo sa buong talampas. We'll spend our honeymoon in Morocco. I have a bachelor's house there, and I wanted to meet my grandfather. And her harem? Muling humalakak si Jacob. He's very old, but I have a half-brother. He's an international car racer and a sheik. Nag-iisip ako kung ipapakilala kita sa kanya. She smiled. Nag-uumapaw sa puso ang kaligayahan. Ikinawit niya mga braso sa leg nito, tiptoed and kissed him tenderly. I love you so, my dearest one. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Jacob at Camila. Hanggang sa muli. Salamat po.